Next is moisturizer from Origami. Next is our primer. Next is our foundation from Flormar. So yun, kung sa Barbie challenge, nakalagay diba ganyan-ganyan. So yan, ayusin na natin yung foundation natin. So, ayan, tapos na tayo sa foundation natin. Next is yung concealer natin from Sassy Lady and yung contour stick natin from Careline. So, lalagyan natin siya ng pa-heart. Next is yung contour natin. Shemas, ang hirap na itong Barbie challenge na to. My God! Next is, isiset na natin yung ating foundation using the Maybelline Super Stay in the shade of Classic Ivory. Pakahirap na itong challenge na to mga beshi. As in, nahihirapan ako sa kanya. Kaya hanga ako dyan sa mga magagaling mag-TikTok. Grabe, ang hirap pala. As in, ang hirap niya. For the brows, gagamit tayo ng Lagirl Brow Pomade in the shade of dark brown. Next is, tayo ay magbe-bake. Tanggalin na natin yan after kung mag-shoot. So, magko-contour muna ulit ako using the btla contour kit. So, yan. Tapos na tayo mag-contour. Next is our blush using the Detail Makeover Contour and Blush Palette. So, ito yung gagamitin ko. Next is our highlighter. I will be using the Vice Aura Glow. So, tapos na tayo mag-film ulit nung another half nung Barbie challenge. So, ako yung mag-eyeshadow na. First is this color, yung matingkad na pink. Tayo ay magka-cut crease. So, gagamit ulit ako ng concealer. Lagyan ko siya ng glitters. Ito. So, after nyan,
Balik ulit ako sa color pink. Ilalagay natin dito sa gilid ng ating mata. So next is yung color black. So gagamit ulit ako ng ganito, flare. Yung color white naman. Tapos na yung dalawa nating mata. Next is yung eyeliner natin. Gamitin ko yung sa As a Lady. Lalagay lang tayo dun sa ilalim ng ating mata. Maglalagay ako ng flare dun sa ilalim ng mata ko para mabuhay lalo. Next is maglalagay na ako ng falsies ko. Then, titake ko na yung last part ng Barbie challenge. Next is magli-lipstick na ako. I will be using the Maybelline Move Up. Move It Up pala. Okay, tapos na yung first half ng video sa TikTok. Next is yung maglalagay na ng mga lines na magpaparetoke siya kunwari. So, I will be using the line tattoo from Maybelline. So, yan na. TikTok na ulit tayo. Okay, so tapos na tayo sa look na to. Ang gagawin naman natin is yung magkakaroon siya ng pasa-pasa. So, gagamitin ko is yung red color muna. Ito. So yan, mag-take na tayo ng isa pang final ng Barbie girl, tapos yung isang part na niya. Ayan, so okay na yung face ko, nag-foundation na rin ako. So doon na tayo sa part na I'm not your Barbie girl na. So tayo magko-concealer na and magko-contour gamit yung curline. So half lang ng face yung lalagyan ko muna, tapos sunod yung kabila na. Ayan, so yan na muna yung gagawin natin. Tapos sunod yung kabila. So balik ako sa TikTok para gawin yon. Ayan, tapos na ako dito sa side na to. So okay, so balik TikTok ulit. Ayan, so i-blend ko na to. Tapos balik ulit ako sa TikTok. Ang hirap! Okay, so balik na ako sa TikTok. So yan, video ulit. Ayan, so maglalagay naman ako ng powder from niyo. Okay, so eyeshadow na tayo sa isang side, tapos sa kabilang side mamaya. I will be using the Morphe 35P. This shade muna.
Then, gagamitin ko yung color black naman. So, for the blush on, detail makeover. So, yan. So, balik TikTok na ulit ako para sa look na ito. So, yan guys. Ito na yung final look ko. Makikita nyo sa last part ng video.